Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat, ti pakasaritaan ni Claire nga napauluan iti single dad. Dear Manong Nemi, idi addan puot ko Manong Nemi ni daddy laeng iti awawagak iti daddy. Ket ti daddy ket adda ko mamet mami kas iti karroba mi. Tano mapanak iti makiayaya Manong Nemi ket mapanak iti sabali nga balay adda awagan da ti mama wenno mami, adda awagan dagiti patak nga ubing iti daddy wenno papa. Imabayawang kanya. Data iden ti pangrugyan na Manong Nemi no apay nga nilaeng daddy tadda. Mano? Ni Daddy Dennis ti adda. Dua kam lang iti maysa nga balay Manong Nemi. Pasaremat adda ni nanasyon no ko nga umay umalati dito balay no pa nagtrabaho ni Daddy. Wan Manong Nemi. Iti amukon ti agsaludsud, Dad, where's my mommy? Where's my mom? Where's my sister? Where's my brother? Where's my grandpa? Where's my grandma? Kung konak mo't iti na. Nilaing nanasyon, taddan ako ha? Magkado kanyak. Kaya na mapang nga mag-iayam, mapanak. Mapkuyogin nak ni nanasyon nga, hindi ka mag-iayam. Kaya di padak mo bing, ada mamang da, ada papang da, ada daddy da, ada lula da, ada kapsat da. Yung sabi siya, awan. Teramin doon matnukuan ni Daddy Manong Nemi alain nak sa sakruyen, sakluten, kuso-kusuan ng tumatan ti buok ko, sa ano to ba, bisong-bisong ti pingping ko, ti muging ko, ti lips ko. Hanggang bali anak, tadamat ni Daddy. Ket ando ka mamat lat tamami ka, kaslay da bangir, kaslay ni Jojo, ni Ricky, ada Daddy da, ada mami da, sakit awan, uyungan da, awan ka ng ti mami, kung kunada, mabawal na tayo da anak. Hanggang bali, no, ada basol mo, sisak lang timang baot kang gano ka. Kita? Ngayon no, adda ko mamamim, kadalin na ka pati kung ano, kadalin na ka pati mamim no ka, kada bugutin na ka. Ngayon no, sisak lang ti, mangbaot kang ka, sisak lang. Ngayon saan kung tumarami din ti mangbaot kang ka, anak? Because I love you, Claire. Love me? Huh? Love you too, Daddy. Nagsing-singpet ka, ha? Di ka wana naglukloko tapno sa nga marigatan ni nanasyon mo nga mga iwan kang kano pa nagtrabaho. Sa tamad agad kadwa ti Sabado ken Domingo. Taon work ko.
mapantano ka ag mall, mapanta ag shopping, mapanta iti park, mapanta iti plaza. Ket ti Domingo, mapanta ag samba. Ken, dadto mapay pananta. Ti Lunes to manen, mabati kan to manen ang kadwa ni nanasyon mo, ket agawid ak tumati rabi wenno malem. Tagkaidaran to manen, agayam to manen. Ket into dumteng ti panagbasam, lalayag mo to nagbasa, ha? Isuro na kanto ni nanasyon ti panagbasurat mo tinagan mo, ti panagbasam ti A, B, C, panagsurat ti A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, N, V. Nalengkayon nga kanta ni natin ko. Uy, susurom amin di kijay. Agboya ka iti, madipay lahat managboyam ti TV. Mayat cartons. Gini cartons. Hanggang pala ko susar ti cellphone. Tao man pa cellphone iti. Ano ti cellphone? Telepono. Sige dad. Sige, basta sing petak. Kunen nanasyon. Kahit adan to ka numat lang mamik. Kakayat mo ka di ka da mami na? Kahit ko ha. Napanan na kami ni mamin ko. Aping nga awan mamin ko. Ilawalawag kundukin ka no kasanot na pasamak. Ito no, nananay ito tawad mo anak. Okay? Ito na ako. Alayak met. Wad, dumteng to ti panawen nga maayam. Amok ma-explain ko keng ka. Fast forward, manong naming. Iti adakon, iti nursery. May saak manong naming kadagitay kalalaingan. Bagak ti colors. Red, white, blue, indigo, orange, pink. Digitay ipakita da manong naming. Oh, what is this? Claire, it's a dog. Dog, ma'am, dog. Ajay. Sa ninanasyon manong naming suro nakbatan pa nagsurat ko sinagan ko. Make clear. M-E-A-M-A-E, make clear. Dizon. Dizon, apelyido ni maming ko. Dizon Agregado. May Claire Dizon Agregado. Pero kaya tumatnukan man nun agbas, agsurat, agbasa ti ABC, abakada, ekaha. At adan may ayo man nun ni daddy, ket ko na kanya. Anak, ore no sisyak. Ore awan ti mamim, no sisyak lang. Nagaragsaga ko na yan. Numuna kat naglaing ka, bibo ka. Bagbagan ni maestram nga sikat kalalaingan di eskwela yo. Managragsakan ni daddy manunay ka na kiti pamadayaw nga maawat ko nagbasa ako. Manipod nursery, kinder 1, kinder 2, kindergarten 2, parang ti grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Consistent manunay nga da honor ko. Nakadado manunay di kiti award nga mauawat, plaque, certificate, medalya. Mariknak tiragsak numampay awan inak. Mariknak tiragsak ko numampay single dad. Awawagan da ni daddy ti single dad. Nasingpit ni daddy. Dinapay pulos binabaot, dinapay pulos inungungtan, tawang matipambaran na mga ungat kanyak manong. Saan ko nga makitkita isuna kas kadagiti makitkita nga ama ngagsigsika rilyuda. Ti karuba mi manon nemi dandani minalim nga makitak nga guumong da giinom da ti arat. Ni daddy manon nemi isungatan ti kasisengpetan nga daddy dito'y lobong. Graduarak, iti elementarya, iti adakon, iti high school, manon nemi, adadaman nga may ayo ni daddy. Awan pulos manon nemi ti panagbaling ko nga nasukir. Amin nga ibagana, tungpalek, amin nga ibilin ni nanasyon,
Taisot ng kadkadwa kanyak manunemi no kasta nga awan ni daddy at daisuna no adda ni daddy awan met isuna ata nakablagin daddy no ko no manin salut-suda ken kuana dad. Saan ka mga alat maming ko? Abay malalaya kasla mo banditan. Kikait ko sa dad. Hanggang nagasasawan? Namin ano ka nagasawan? Saan pa nagasawa? Saan yung inasawa ti maming ko? Di mo pa ngamin inistorya kanyo. Istorya ken kan. Dito tiladawan ti inam. Wow! Nagpintas, daddy. Ito lang makita tiladawan ni picture ni mami Alam mo dada. Tituldulin mo. Yeah. Nagpintas. Kas kapintas mo. Ngayon niya. Saan kong inayat? Ha? Anta ka ni kasta? Kasano? Diyan ka muna kasanong irugikin ka namin. Yung kastoy, irugikin ka. Nasingpetak, di ba? Oy, nasingpet ka. Saan ka nagsiksigarilyo? Saan ka ginom? Yung napasamak iditi panaginom ko ti harat. Minumak, nabartek kami. Kaduak ni Marivic, ti inam, nga nagipas ngay ka. Hindi pa nakabartek mi. At napasamak ka na kami. Napasamak na niya. Napasamak nga inaramid ti babae ka lalaki. Nag-sex. Nagkanaig. Nag-love making. Numampay awan love. Anda mo siguro love. Ngayon gabuti bartek, gabuti derep, para gabuti solisog. At napasamak ka na kami. Nga dahil nga napasamak, nagbunga. Ngawan sa bali no sana sika. Nagsikog isuna? Abi nga di mo yung kasar. Gabutasan kong ipatpatay. Kensan nagbat ng ipatpatay. Kaya't na iding haragragan nakahangam nagpagpakasya na saan. Na? Awang ka kumarito na nagbalagay ni Daddy Mami yun. Na nagragragan ka. Ay? Sa mga ramidan tayo nak. Nagkalabasol ka na mo, Diyos. Numampay santa ka na kay ayatan nagsibod nga rudta. Napilpilit ak lagay mga doon tilubong. Saan nga makunan tagastanan? Tadiadakan. Idadakan iti tiyan ni mamim. Impatekan. Iso nga nga jak pulos imbalubos nga regregan na katiinam gabot ipatpatek ka. Sinuportarang kan. Aging ka ngayon pasangin na katiinam. Taksang gasat. Dati pa nangipas ngayon na ka. Natay isuna. Ano ya? Natay ti inam anang ipas ngayon ka. Gusto gayam, Dad. Gusto lamay iladaw ako. Tadot pampaspasama ka kasta. Adumadamdamdamag ko. Kasla si classmate ko. Jakapsat na. Naganak. Ngayon na tayo jakapsat na. Kasjay. Kadya tinapasamak kini mami. Pimusay iti panangipas ngayon na kayo ka. Ngayam labnak nga tawit lang ni mami. Labnak Tasan na ka nga rin nagreg. Inawit na ka, kinarga na ka, ininaw na ka, aging ka impusta na tibiyag na. May pas ngay ka lain. Kadi may pas ngay kan,
Kawanin sa bali nga nangalak ang kanusan nga siyak. Gabot na siyak di amam. Siyak. Kading-karik idi bagi nga sangka nga baybayan. Nga ipatpatek ka. No, pasan nyo nga ipatig ti inak ni mi patpatigdak. May mariknak nga nakapatpatig idi ni Marivic kadi awanin ni Suna. Kinapuno na, no kung saan nga natay ni Mami, at ako mamatrantak idi nga mangikasar kang kuwana. Ta ikarigatan nga susuruan nga ipatig. Nga ikarigatan na timang susuro kanyak na mangipatig. Agbarkada kam lang idi kini Mami. Kat kada idi, kapag nagproblema, panagsakit tinagam ko. Tatamatan di ka po na apay nga. Nagbarteg kami, nga da napasama ka na kami. Kahit mo sa hundat, idi adda sakbay nga da napasama ka na kayo kini maming ko, ada problema mi di? Ada. Problema kiti. First and last love ko. Adanubiam idi. Adanubia kiti. Nga nagka-problema kami, nagkaloboan kami. Tinakmaawatan. Saan adda idi sambi nga pagkinawatan. Aging ka nga, naramit ko ti kasyay. Sa tinungarat itantihan ti first love yo, ngayon ipat patigyo. Tsaka mo. No sa itantihan na. Awanin ti damak ko kinukuha na. Ngayon apay nga, aging ganay ta. Awang peti kasukat na, iti puso yo. Ingkarik nga sana kung nga gayat, ibukbuk ko la amin ng kagati, amin nga pamatig, ken panawan ko. Nagagasgasak, nurot na kasta nadi, nadana kiti amagas ken ka. Thank you, and I love you, Dad. I love you to, anak. Kadi karim ko ma, basangwanan ti panagbalasang mo. Ikarim ko ma. Siyang ka kumanga maipadpada ka na kiti babahi di tangan ng araw. Salamat-matam ti dayaw mo. Tunuyam terapap mo. Tadaki ti likod naman at. Adak nga amam. Nga mangipahay ti amin na kasapulam. Tapnog balegi ka. Aging nga nagradwara ko niti high school, manong nemi kaditi panag-college ko. Sanggol ibaken manong nemi nga nagbaling nga distraction digiti lalaki. Gaputa talaga nga saan kumat nga libaken manong nemi nga dalangak. Adalaing ko, adalangak. Manakikayemak, tanaisamak, napintasak. Kan naasdag kanyak digiti lalaki. Iso na lang taniklikak digiti lalaki nga bastos. Tadamit lahat digiti lalaki marunimi nga sabali panagkita da kanya. Awan respeto da kanya. Iso nga liklikak digita. Second year college sak idin marunimi. Idi sangkon nga maliklikan pahay iti panagpitik ti puso. Numampay ikalkalikagom idi marunimi ni Daddy nga jak pulos makirasyon. Ngayon midimtengan manong nemi ti biyag ko ni Jason. Tsaka mo, kanjak mawatan tiriknak manong. Basta idinakitak na maamok, kayat kumanaliklikan, ngam kabayatan nga liklikak, sumabat-sabat, kabayatan nga adaywak, sumurot-surot. Idisan ko ng maliklikan. Anya ka man tibagam? Abi nga dinaksardingan. Ingkari kami tibagi clear. Ejak to sumardeng aging gana nga. Sanak naliklikan. Aging gana nga. Sapulen ka. Ag sinapul ta. Kahit ko ti makigayim ken ka. Diyo kahit adagayim na.
Awan ti tao nga gayam na, gayam. Pangibagaam no anyaman ti problema, awan problema. Madaan kan dumala problema. Mabaling ka di nga saan ako niligligan. Ano amin ti aramidan ta? Aramidan ta? No, ada problema, ibagam kanyak, awan nga rod problema. Di ka mabisin? Mga rod. O, makita mo, da problema. Let's go. Hintag merienda. Sikat agbayan? Sure. Siyak ti lalaki. Siyak ti taya. Di makadakas manon, name ti panagkuyog mi kaman na matentimak. Hey, hey, hey. Kibin lang. Tapno lang ang prusak di nalamuyot at nakulap mo. Ano nga kaming tirantam? Gaya mo na ka muna. As a friend. Intro ko, di ka anak. Tono ko, nagaya na yata nga siya. May saka baro, may saka balasan. Wala nang sampay lang ang panawin. Diyak pa kaya, Jess. No, di mo pa kaya, di saan? Ang kamatipiliton. Ngayon di kaya ko, kuyog ta, agkayam ta, as a friend, agmerienda ta, siyak ti kanayon nga pahala, ngayon no, kayat mo, si kamat no taduma. Okay, dito tan. Mabidlang ha, tagol darat. Kayat mo, basta, ano na maayam nga gusto, sulatan. No, at magustuhan, no, at orderem, sumatin kanya. Nagsarsarita kami manunay kini Jason awan sa bali nga topic minusan nga ti panag-eskwela. Tagpadpada kami manunay iti kurso. Iti first year kami manunay hangkam lang nagpadat oras. Ngam kada ti panag second year college min mano. Padpada amin nga oras mi subject. Yun nga oras. Iso kang kanayon kam nagkukuyog, kang kanayon kam nagkatkatugaw, kang kanayon kam mapanagmerienda. Imawon sa bali nga pagsasalita mi no saan nga may panggap iti panagbasa mi. Di mi nakdakamaten ti about family. Ngem, iti na minsan manon na mi nadakamat na. Kumusta mi ti pamilya? Panag ko na kinawang problema wala. Akong problema. Amom, ti pamilya ngamin no, aduda. Adut problema da. Mabaling ada panagkapa di kita kasawa, agkapa di kita anak, o nagiinimon di kita anak, o ada paborito ni daddy, o ni mami, kada kita anak, di ba? No aduda, siyempre, baka marigadan dati pinansyal, ada problema dati pinansyal, baka nuhang na pindas ti trabaho di kita anak-anak, ano ganon. Iso nga siya, akong problema. Akong problema kini daddy. Ni mami ngay. Akong problema kini mami. Gabuta, agin inanan. Uli ka ka? Kabsat nga ron. Akong may problema ti kabsat ko, tadyak na kan kabsat. Oh, ganang lang nga. How about you? Kunak malakit. No anyat problema, no awan problema, awan mat problema. Anda kami manunay iti third year college. Iti sa balin ti bagbaga ni Jason. Tanoy gaman ng ti imak. No dakam kumatikan ti nagmimirianda. Duamat tin nga imat manggim. Pilsel pasalan. Hey, what's wrong? I love you. As a friend? More than a friend. Baga kang kaidi nga friend lang. Amam, uli damo pa lang. Masigurado ko. Ngayon ka bayag ten. Ada damanin nga masigurado. I love you so much. Claire. You're my first and last love. Abig sanay ka. Problema.
Ano problema? Siyempre, no aknunan ka, ada na relasyon ta. Saan kumat no kan matong paltikarik kini daddy? Irito ta, kang kanang ibagbaga ni daddy kaniyak, nga huwag muna. Sanak pa ilang makiboy-boyfriend? Agradwanak pa ilang nga muna? Taores ang utundeta, ngagpamilya, intunod ang trabaho. Ngayon third year college ta pa ilang. Kasunod ng mamo ni daddy. Diyos santo ni magpaka mo. Ilimit ta. Jason, sabi ko matasanak to ang problema. Saan gantong ikan di problema? Because I love you so much. I wanted sa baling ipay ko kung kaya saan nga pasig aragsak. Okay? Inaklon ko nga ro di suna manon name officially nga dan nagkinawatan di kiti puso mi. No ada di kiti gundaway manon name nga may kang kami tinapinta sa gundaway akin narakop kami manong. Aglanang itinapawat di kiti lips mi. Jason. Claire. Jason, no. Tsaka kaya ti kasto yung nakaanda ti waya-wayata. Nga awan ti makakita ka na ta. Tsaka kaya, apin nga ti mo kaya? Tsaka kaya, agsipod tanong mabalin ko, makit hanta nga agin, inarakop nga agin. Anya ti ammo, baka no, masulisog tanto nga agpadpatak, at anto maapasamak ka na ta. Sanggan tumat nga may bayan. Ore pa ino, di nagbaybayaan ngam sampay nga panawin. Anan tulangin ti ko na ni daddy kaniya. Natangkin laon na ti panunot, natangkin laingin ti ulok. Nakasaysayat ni dadin ko. Awangatan ti kasasayatan nga daddy no saan nga isuna. Pagkatapos, supringak ti pagayatan na. Sulangas na. Sulangasi na. Supringak, supyatek. Sulangasingak, madilatan. Ag-control ka lang. Ngayon kasano nung saan ta makakontrol? Alawan lang. Sige. Babae mo natin nga rin. Kapating lang ti holding hands. Handa ka mapagkadag itulog ka kami nga awan makakita ka na ta. Si kami nga awisan naglatan ako. Nungurunok buyat at sine. Kung gusto mo nagbuyat sine. Last sem tigadak iti third year college manon name iti adda madmadlaw ni daddy kanya. Claire? Dad. Tukaw ka. At pagsalitaan ta. May pagkabtan niya, Dad. No, ti pa nagbasa ka mong problema. Na-maintain ko dito ng atong grades ko. Good. Ada ka di problema, Dad? Uno ita ka din nga ada iyam aong kanya kag bali nga mamik. Awan dito ti panunod ko. Ano nga ti problema? Ada ilimlimot mong kanya. Ha? Daddy, awan. Dito laon ito saan ko akayat. Nagro na kayo ka. No pagulbutan ta. Ako matinas kang ngayulbod ko kang ka, Daddy. Ako matamo ka nagkurkurang aking ka. Awang pulos tinlibak ko kang ka. Amom ti amin-amin. Nga mapaspasama. Kanya. Nga madamat tinik ni mapaspasama kang ka nga sangko mo. Awan dan. Ada. Ano nga rot ko manay ay. Hanyumag nga mo ako na. Di kahit kong sawan. Saan mong ibagbaga kanya? Saan mong ibagbaga kanya? Tamom nga iparit ko. Saan mong ibagbaga kanya? Tamom nga nagtulagan tarayta ang imsinupring mo. Daddy. Sika matilat na kay baga. Nagpoiso, agpaiso ti atap ko. Awang pati mamanagnag ko. Tawmat pati nakita. Ngem base ka nagitigargaraw mo.
base ka na kiti panang-obserbo ko ken ka. Nung daduma bubuyan ka, nakapaspas na ka review. Agbasa ka na yung direksyon mo. And then may sarden ka. Agmuling ka sa kanto umisem. Sa mundo, dilpadilpatan te dilaan. Tabibig mo. Meaning, naraman namon. Tibibiktima isang lalaki, di ba? Um, Hindi di man. Kung amin, andan lang kami dikit mabubuyak. Mabubuyak? Dikit class, dikit ito mo. Ken pasari, nada mabuyak iti Facebook. Iti YouTube. Kadara pa man. Hamong arapaan dito na mo pa napadasan. Tadi, nasken ka nga mangikukin kan? I'm sorry. Dad. Okay, saan ka pilitin? Ngem, saan ka maging pakita kadigiribanag nga dada pagkatapak. Sa mong ipalubos nga madadail ti pasnek mong agpasa. Imagine na kapaspasnek ka, basbasa review, iti ko, mapasa magagbulag ka sa kaumis-isam. Imagine, manod tinagastar mo nga minutes, oras, ngayon bas kumana nakakonsentrate ka iti trabaho, assignment mo na panag-review. Meaning, makadadahil kayong kadahita. Sige dan. Awan di pagdanagan nyo. Saan nga, buong mamatag iti grades ko. Sabi ko mata, saan lang cum laude, magna cum laude, bareng no, summa cum laude. Saan nga na itatikun uti ka na. Basta lagi di makapasa ka, makapagturpos ka. Nga awan ti mang tagibat, awan ti mang tunday, pangikawid ka. Awan ti dumteng ka problema. Baka ti pamatin, inspirasyon mo, nga magbalin nga dispirasyon. Nagruna, kada kayo itang nagtutubo, nakarugrugso kayo. Naramanamon tinakinarakop, naramanamon tinakibinisito, patcheck data. Imaginem, kasano no mapasamak pa'y, nasalang binisiton, baka may pay mo pa yun, ti amin mo kengkwana. Adda atap ko manong nemi nga adda makaibagbaga kini daddy ti amin. So kinunak manong nemi kini Jason ngalikli kami pala yung tiagkuyog. Kasta nga ron tinaramid mo yanong. Manahin da kinita kami sa kama agkinaway. Umanayin manong nemi nga itiya cellphone ti pangipeksahan mi ti ayat ken iliw ti tunggal mas sa kada kami. Ngayon masapol nga i-delete imimatlaing. Di maliplipatan ti i-delete. Ta masaray maduktalak ni papa ni daddy manunemi nga pakibiyangan na ti cellphone ko. Handa kami iti 4th year college manong. Maodin nga sem, graduating kami. Edi sana naliklikan manunemi. Nga, intulod nak ni Jason dito balay. Dito kami di balayo. Sumat ka ba? Hanin, amahan, sumat ka. Awan samat ka duwam. Ada, ni Nana Sion. Nga madala na pa na siguro. Nana Sion! Nana! Awan. Dala pa na siguro. Kurado, maglang tirawar ko tulbag ko. Tapos may dukat ko tinida ko. Simrek kami manunimi pilat home. Sino kadwa ito eh? Dakam lagi ni daddy. Nagraman kinanasyon. Ngayon stay out iso na. Sa Sabado ken Sunday awan hanggang umay.
Ah, nakit mo sa ganak. Biglang ta, inak mamles, biglang. Jak ang mga simurot mano. Idik ikatek tinupurmek mano nemi tilaing naking ngato nga tapar ken ti aking babati na bati. Nakat simurot gayam ket inarakop nakmaten. Jason, tinatagon. I love you. Jason, no. Jakon matagpanan tirik na. Ore talas samaten. God waiting dan. Isang agin inarakop kami agin inagek manon nemi talaga mapasama ken. Jakon makapagkedked manong nemi awan pulos ti makadisturbo kada kami kunak. Ngem manong nemi. Hampay una nga nagpaot ting kang panagin inagek panagin inarakop. Idi malukatan tiri daw ti seled ko manong nemi ni daddy. Dad! My God! Who is this man? Sino ka laki? Dad, saan yung ganda ni Jason? Boyfriend ko iso na. Iti yung nagdito ka silid. Ha? Sir, ayatek ni Claire. Ayatek kaya saan? Oh my God, iti mismo dito yung balay. No awanak, no saan ka nga sinisiim. Anak umatnam na mahinga na pasamak. Ubig kay pahig, kritor kayo. Dad, sorry Dad. I'm sorry Dad. At ismayaking ka, Claire. Saan ka nagkurang ka? Yung man na ito yung naramin mo. Masansan ka din nga naramidan nyo? Ha? Virgin ako lang, Dad. Nga ano saan ka kumanutok talan, di naramid siya kumaan. I'm sorry. Sir, iba't patik ko tanak yo. Saan ko itong kapaypayan? Karik ka na kayo. Get out. And I want kanak ko. Saan ko ang nabidan data? Sir, jak to arabidan. Oray na pamaspasamak saan ko ang I want kanak yo. Kabutibat patik ko iso. Pues, kayat ko mamundigit na ganakin ka. Sure, sir, sure. Kano? Inundon kano kayo, sir? Kadwak to iso. Kadwak to iso na. Into na Sunday. Lunch. Dito yung balay. Ha? Sige, sir. Sige, sir. Hindi ba lang ako tarami dem? Get out. Huwag, sir. Sir. Bye. Kaya na ito Domingo, Claire. Namles ako manong name yan kami ni Salas kini Daddy. Dad, sorry kaano pa. Third year college kami. Idi adaman madlaw yun. Di sanak madlang nagbidot. Maramraman namon. Agim imagine ka. Ano nakapanunod sa mga inawis na tiyan lalaki dito balay? Na pinastrek mo? Ito yung nagpaitisilad mo. Dad, diyak ang mga simurot ito ang nagtisilad ko. Api simurek tisilad mo sa mo inlak. Adamad lang, adamad lang panggap mo. Sa mo ka di madlaw, sige nga babae, manging pamuspusan nga da mapasamak. Da kayo mabahay ti manging pampamuspusan. Katkas na tinaramid mo. Inawis mo, simrek ka ti silad mo. Naawang ko mati awang ko mati sa mo kayo ito mapasamak. Apa hindi mo inlak? Sorry, Dad. Sorry. Santun nga maulit.
Isungarot nga kahit ko maamamon kita naganak kang kuana. Tapnoan niya dad. Tapno mamuak ti family background dahil nga lalaki. Amamon ka di parents na? Ampay dad. Nabnabangga ka din niya balay da? Sampay dad. No awan akon. Saan ka kumaitan ka virgin? Kasan mo nga nga lalaki kat panggap na lang nga gunudan ti amin mo. And then kalbasan na. Baybayan na ka. Kaya't mo ka dit at bali nga single parent nakas kanyat? No, dad. Santo na mo ulit, dad. Promise. Mentinarek. Kinabirhin ko. Agang gatumteng tutirumpin. Karik ka na kay dad. Sorry, dad. Sorry. Sigaro din naman nagluto. Kanintong Domingo, agsagana tayo. Sa lutsudam to king kuano na manuda. Tapno munit isaganaan tayo. Namagam to na manuda. Nga umay. When dad. Sige, kaglutan. Hampir lang din nasakit tinakim mo? Nasakit tinakim ko niya. Nasaga na tong paldi. AIDS mo? Handa, nagkaman nagpakindi ka na kayo. Sige. Kaglutan. Gamot saan kami nagkita kadikapagatan na ta Sabado nga imanong. Kadito yung may nga Domingo, kabikatan deta nga Sabado, sundon to yung may da. Tinawag ka kisuna. Jason? Kamusta? Sika nga min. Ako mong siyak. Sika api yung sinurot na. Api hindi mo ilag ta kwartom. Nalibatan nga ilak, jak medruam nga may ilalak. Kitag sukat ka, di ba? Api nga di mo ilak, kitag sukat ka. Dududwa kami mo't kanidadi na ko O mati sumsumrek, ore man pa yung nagsukatag hanggang nakalak. Kamot. Sayang. Ano ka sayang? Di amok mapasawa kan. Kailangan kami makatututor. Ana, tumbigan. Damdamagan ni daddy no, ano kayong umay. Tapno, amunin sagsagana na. Amo ka din ni ma'am? Di parents mo? Amunan. Amudan. Dua kam lang umay. Sino ka duwam? Ni mami. Di basit ka ron. May sado. 5 lang. May kalaman ni nanas yun. Kaya ko na ni mami, mangluto ka no ti itukot mi. Ana? Agbalon kayo? Uy. Apagbalon kay pay. Kauna, tapno maraman ka no ni dadim ni chay specialty na. Ay, mas ka dito luto ni mami? Ay, mas. Apayaw dadim. Kitsika, apayaw mamim. Imbagag matinang kay diya, di ba? Natay nga naganak ni mami. Natay nga impas nga ina. Nga, handa nag-asawa kini daddy. Ngayon ko na ni daddy, no kumasa nga natay ni mami, kasar na kanumot lang kuma. Isla natay sandang nagkarelasyon. Nagkarelasyon na gaya, magbarkada. Kaya di pa nakabartek da, at na napasamak kadakwada, iso na dyan. Si kadibunga, di pa nakabartek da. Di pa nakabartek da, iti ayat. Idam, naarami dak, iti nalaus, apan nakabartek. Ano pa nakabartek? Samad lang arak ti makabartek. Makabartek iti makabartek mo ti ayat. Gabo siguro ti sobrang panagayat da na kita dyan. Panakaderrep da. Sobra derrep. So, mula na laing ka. Ta sobra ka na aramid. Kumari siya ka.
Naramid kami nakasjay. Naramid kasjay. Nalain kami. Naka-automatic grids mo. Abi nga may samit mamim. Ape ahon dadim. Oo, inyusturya ako. May panggap ka na kami kay ni daddy. Siya ka nga eh. Ape nga nagbaling mata single mami ni mam mo. Ha? Sigun ka ni mami. Alan, adan to panahon nga parang istorya ka. Doon ka ano? Basta. Baka inton bigat, mamuamon. Mamon nga niya. Basta. Dita ito. Kasuspense ka. Dimtengan day nga aldaw marunemi. Ay ka nga dadan. Katsyak siyempre itinapan ng sabat kadakwada. Adamat idi aramiden ni daddy tilikod. Idin tota ni Nana Sion Manunemi nakaredin ti amin. Sinabat ko ida. Jason, ni mami ko. Mami. Ni Claire. Agmano akman, mami? Mami Lorna. Lorna? Kasi nakanabot Diyos. Nagpindas ni mami, Jason. Napimuntas ka. Okay. Sumrita ka natin. Sumrita yun. Dito, intukot komet, intukot mi nga pangramanan nyo. Kahit nagbalong kami siyempre, nakababay man noon ka magbalong. Naragsak manong nemi ti ina ni Jason. Nalapsat. Abidak na kayo, tita. Ni Tito. Hindi ka din magkakinggan ni Jason ngawan amana? Sino ko man ti anak aw namana? Nga awanin ti amana ko na ko. Hindi makastrikdahan, manunimit salas, pinagtugaw ako palang ida. Tayo, sa pulik ni daddy no magpadesara kon. Daddy, dadan, baga mga rod kininanasyon mo tayo, pwede agdisari. No? Sumarikak mo tayo. Nanasyon, agidasar kay kano. Claire, alam mo dito no may dasar. Ay, wan tita, thank you tita. Naga po akin di kusina, kalpasang intid ko kininanasyon, manunemi, ti binalunda. Nagsumulek ti salas, manunemi, pag-isumutan nga, sumrek ni dada. Nga nakakita, nakaiturong pa lang met imatang ni Tita Lorna, kanyak. Idi adag timag iti likodan da anitadi ata. Hey, handa kay kayo man. Tita, ni dading ko, Daddy Dennis, Timbalyaw. Nakinita da manong. Sdawa na. Sla. Adam pa nakakitut tunggal may sa kadakwada. Agam amuda nga ta. No iladawak tila nga ni daddy manunemi naklaat nasdaaw. Ngem kalbasan na imisamit lang. Amakitak tiray-ray di kiti matana. Ili kumita kanyak manunemi ni Tita Claire umis-isam nga nararamat di kiti matana. Dad, tita, Jason, kung na ni nanasyon nakaredy di table. Oh, na pala turahin tayo. Let's go. Kinuna ni daddy. Nakabay kam kini daddy manunemi kit si marunumat di kita kina. Ni daddy tinagtugaw iti ongto ti labisaan kas may sa father. Ket iti right side na dito ya ka nagtugaw iti right side ko ni nanasyon ito makikigkadan no ko. Iti left side manunemi sangwanan mi iti left side ni daddy nga sangwanan mi kininana. Syon isumat tinagtugawan da Jason kini Tita Lorna.
nga ni Tita Lorna ket isut imabay ken ni Daddy. Ni Daddy manunimi tinangi daulo ti ababa nga prayer. Hindraman na hindragpin, di pa nagyaman na kini Apo Diyos. Ta nakadanon dito'y balay, dahil di agin. Halpasan na rinog yan min, tinangan. Ni Tita Lorna manunimi tinangi prayer ti luto na tapno mangala ni Daddy. Insaganak na to'y. Nga, pa-check nga paboritom no magustuhan na patangagayam. Ta dati-dati mata paboritom. Kinita kita. Nagkinita kami manong nemi kini Jason. Isupayan manong nemi. Tinagkot ng anak nga nang ikability labay ni Daddy. Lutok mo detoy. Amok mat nga magusgustuhan. Kinunamat nga yung bahalis ni Daddy man. Isumatin ng labahin, itilabay ni Daddy, ay ni Tita Lorna. Noon kinita kami kini Jason. Magmang kami, muna nga nagtimek ni Daddy nga naiturong kada kami kini Jason. Kumusta kami, di ho? Kastoy tito. Kasanot pa nagayat mo itanak ko? My one and only. My one and only ko nam dita. Ngayon madumat di kita lalaki dita. My one and only ko nada. Ngayon madapay lang sa balimat nga taltalyawan da. Ay, nilaing clear, tito. Aging ka nagtimakmat ni Tita Lorna ko nada. Ado nga min dita, di kita papadang lalaki. Muna, tano at sanda kayat. So dapiti adad nga. Masuron o rin no basol da. No api ka di kami na. Nga, adag iti lalaki nga agrebelde. Wano man agrebelde. Iso nga si kan Jason, iho. Mami, no adaman sa amo kayat. Kaya ni Claire kas pagkarigan. Pagsalitaan nyo. Tumawad nga problema yun. Pagsalitaan nyo, pagtugawan nyo. Saan ka nga bastag pauyo, saan ka nga bastag mangibaga nga. Ba't pa napasama kang problema makini Claire? Kahit si kamat Claire, tita, ada nga minigit ugali tayo nga babae no daduma. Ore awang pag-imunan tayo, naimon tayo. Awang ka di matapag-imunan kay ni Jason? Awan tita. Ngam dumteng to na ita. Tagwapo ni Jason. Adu na kita crush kang kuana. Hanto nga maliklik nga at the third party. Posible nga mangarak-rak ti relasyon nyo. No saan to man nga maliklikan na ta? Tita, agbalinak to nga natibker. Agbalinak to man nakawat. Dapat lang. Sa nakatultuladan nga, sana ko naman nakaawat do daduma. Kahit nagidimat lalaki, di nila maawatan ng tirik na ti may isa nga babae, pauyo daman ten, nagrebelde daman ten, papandaman ten na makibartek, nga di daman ten mapupuutan, di mapaspasamak kadakwada. Tita? Apay, among katiti istorya ni Daddy? Istorya nga niya. Unang takastat na pasamak ni Daddy. Napatangak la siguro. Napatangak la siguro. Amom, iha, Claire. Daddy? Damagam kinititam. No anati profesyon na. No anati trabaho na. Di mo ka dinamag kini Jason? Apa yung muyo kandidat? Na may sesyon may isang writer. Sa balimat kami tiraramatin nga nagan na. Iti column na. Journalist iso na. Kapag nag-nervous kayo.
Jason, may samad kayo ng journalist ni Mami. Hmm, sikat ang dyan naganang itahang mga iso sa red na. Iso nga nalaing kwa. Nalaing ang partwat iti istorya. Kaya kit napatangan na di istorya. Ngem di istorya na dinakayat ng iba ka. Sinang kunakin ka. Halos kang padpadat. Nagrebelde ka, nagrebelde akman. No, resulta pa nagrebelde, kas tama ti resulta pa nagrebelde. Ngem siyak ti naabak, na siyak ti babae. Daddy, tita, agam amu kayo kadi? Actually, anak, ni tita mga Lorna, tibagbagakin ka nga first love ko. Ha? Kahit yung asawan, kahit si katita, ni daddy first love ko, mo? Yeah. Narete ti sungbat, ti saludsod ni Jason no apay nga. Mani po didi, adan puot naging kakadag ito'y, still nga single mami akpay lang. Nga siya pinapadasan tinag-asawa. Ano naman napasamak iti ama ni Jason? Natay nga nang ipas ngay kay ni Jason? Loko ka. Siyak din nang ipas ngay kayo. Ay, wala ya. Takas napasama ka niya. Impas ngay nagkadon nita. Maming ko. Dedi ka aldawan ti panagpas ngay ko. Na aksidente so na. Ay, kaslaman lang na tayo kalbasan nga na ipas ngay ni Jason. Yung nagkasar kayo? No. Gabatasan ko ang etan ti amana. Kahit ko langin tagbaling nga single mom. Yung ti makiasawa, ti sangkumat nga patpatik. Kahit nakasawan, halos nagpadbada kam ti istorya. Gabat nagpadbada kami nga ti istorya kay ni Dennis, ni Dadim. Hindi awang nga ti problema. Depende. Noan niya ti problema. Ito ulit na palpamangan. Ito palpas tayo mangan, pagsasalitaan tayo ito na ito. Nga na-erase ang issue. Okay? Sige. Adadan nga inimas ko tinangan, maron nimi dakam amin talaga inimis man tinangan. Awanin teksa sa upay. Agisak mula kam latang kada, agin niisam kami. Ida malpasat di pandangan, manon nimi pinayamilatan ni Nana, siyon nga isot nagidalimanek. Iti salas manon. Tsaka mo tayo agtugaw ni Tita Lorna na pamit nagtugaw ni Daddy Tiaway na. Agtugawak met manon nimi tasidig ni Daddy, imabay mat kanyak ni Jason. Pair by pair na manon. Abi nga saan nakidi nga sinapol. Sa ludsod ni Tita Lorna manon nemi kini Daddy. Sikaman. Abi nga tinak sinapol. Mabahin na kidin. Tapos taon pa nagbabawig. Ideadan na pasamak ka na kami. Kini Art. Iti mamuak nga nagkukuyog kayo kada Marivic. Pinabayak mo di Art. No kayak mo ko na. Nakadal-delikado ka kayam? Sika Padpadata lang. Sikat mo na nga nagrebelde. Di na ka maawatan, di pa nagpauyok. Panagimon ko. Basid lang abanag, pinatidog mo. Anong pinatidog? Pagsalitaan tati amin ko nang kuma. Nagpauyo ko madlatan. Para kumamat ken ka. Naging kang nagdamag ko, nagdaki ka ni Maribik, nagtintinaogan. Nagsinsinubo.
Gaputi arak siguro. Siguro, yung mapisang nga nagayat sa bali. Tsaka man mo. Gaputi siya pala tipat-patid mo. Kitsi ka nga eh. Abi nga saan ka nagayat sa bali. Gaputi siya pala tipat-patid ko. Baglagi din ta nag-amamo kin nagkarelasyon na kita nakta. Ta isuda. Iti rason kin kapuna tatno. Sublyan tati na palamas. Ha? Tadi mo kanikayat? Tama ko na yung Jason. Claire. Kahit mo unay dad. Tita. Kahit mo yung unay tito. Mami. Gamintun ka, no? Agturpos kami pa ya. O sige, agturpos kayo pa eh. Gan madaan kayo ti trabaho. Ngayon mo muna kang tumatlang agkasar akin ni mami. O, ha? Kuha na. Umuna natin to palang agkasar. Kalpasan, ti duwa nga taon nga panagtrabaho ti kita nakta, di ison tumatang panagkasar ta. Mayat kayo anak ko. Uwin, mami. Uwin. Noan niya timbaga ni daddy manunimi isu tinapasama. Yung karigata mi palang manunimi tinagkontrol kay ni Jason. Uwin. Naggraduar kami. Nagtrabaho kami manunimi. Idinto ta damaysan nga taon nga trabaho kami idi akalaysan de kiti dua. Manunimi siya ako tinagbalin nga maid of honor ni tita wano mami Lorna. Ni Jason manunimi tinagbalin nga best man manunimi ni daddy. Kita nyo kadla kanya. Kalpasan ti makatawan di maid of honor ken ti best man isudat si marunong nga nagkasar. Hindi tamagek kini daddy no mapututan na pailaeng ni mami. Kaya tiyo, tagadi, sinut mo ng anak sikaw no ni mami. Hambay nagbinapos, hampay, mabalimpay lang. Manok kaya tiyo nga di. Hala, baka umununan to, inaunan to anak mi kini Jason ha. Baka dati anak yo, inauding tsaka anakan na. Hindi mo na namat lang manunimi naganak niya Mami Lorna. Nagpintas manong gabota singin. Oren namin minsan nga naganak manunimi ng singin. Nakunadang arud-ud sakbang nga nagmenopos nakaipas nga iti singin. Lalaki ken babae manong. Hindi nag-asawa kami maten manunimi kini Jason kalpasan nga danabaten ka anak kabsat mi. Kunak ko manong. Si Mina amin. Ngamitin matlaeng asideg. Manulang, 5 lang ang balay. Manong nami tinagbaitan mi. Iti balay mi kini daddy. Kaniti balay mi kini Jason. Ket bagunak manong nami ka nakaragragsak kami. Agsipod ta. Adang matalo nga apo ko damami kini daddy. Nga anak mi kini Jason. Isod ka po na manong nami nga nakaragragsak kami. Kaya awamat itan yaman nga nagbalin nga dakala problema iti asawak. Ta nagbalin nga nasing betisuna, nagbalin nakba nasing bet, man nakahawat kami nga agpadpada. Awamat nagbalin nga problema manong nami hindi naganak ka na kami, agsipod ta talaga minintenerda iti panagkinawatan da. Gagangay lang nga pinasugnot, pinauyo, ti sanda idi nga nagkinawatan nga panagrebelde da. Nga kasdya iti napasamak. Naipas ngay kami, panagmimi, gapo iti poon, iti panagpinasugnod da. Dito nga ron, ti pagkasalita, kumano, nga nagyaman naglauna, iti anus mo nga nangibasa, kat sabi ko ma, tada na ibatik nga adal, liwiliwakin pagsarimingan, ti biyag, kanagadipadag, kanagimngeg, kanagbuya, more power to your program, ano nga, God bless. Tuoy nga ron, nagyaman nga pagaya mo, clear. Yeah, it's